Hindi maganda yung naging resulta sa round number 7 ng Team Philippines sa ginaganap na Peterborough Chess Olympiad 2024. Natalo po sila sa Team Croatia. Pero ngayong round number 8, kalaban po nila... Team South Africa. Kailangan nilang manalo para umangat ulit sila, magkaroon ng chance makalaban yung mga malalakas sa team. Ano ang nangyari dito? Board number 1 po, naglaro ulit si Grandmaster Julio Catalino Sadora. Kalaban niya po si I.M. John Carsten. Ano po nangyari? Puti si Ino, nag-D4. Knight F6, C4, G6, Knight C3, D5. Yan po yung tinatawag nilang Grunfeld Defense. So pagka D5 po, usually dyan eh, kinakapture po. Tapos nag e kinokontrol yung kita. Yun yung main line. Pero si Ino, ang tinira niya po, Knight F3 lang. Hindi pinansin. Na tinirahan lang ng Bishop G7. Ayan. So pagka Bishop G7, ang main line po dito, kinakapture. Yun po talaga yung ginagawa. Talagang iti-takes mo yan. Kasi ganito po mangyayari dyan. Pakita ko na nga. Capture, takes, e4, capture, takes at ang lakas ng gitna. Pero linya po yan, titirahan ka po ng C5. Malakas gitna mo pero atake niya po yung sentro. Ayan po gagawin niya niya. Eh. Magbibigay ng malakas na pressure sa pawn sa D5 or D4. Pero Ino, aba grabe po yung tinira niya eh. Medyo malayo po ito sa normal. <laughs> Kasi yun na nga po, ano, ang normal po is kinacapture. Yung iba nagbibishop g5. Yung iba po nagki-queen b3, nagdi level up agad. Yung iba nag-e3 lang para relax. Yung iba naman bishop f4. Pero si Grandmaster ino e, grabe po ang preparasyon niya dito. Sobrang agresibo, napakaagang h4 agad. According po sa engine evaluation, oh, na-equalize daw pagka H4, hindi siya maganda. Pero, pag hindi alam na kalaban mo, matataranta. Kasi, inaataki mo agad sa king side. Eh. Yung kalaban, ibno aba, mabilis tumira. Nag C6, alam din. Sa so, tamang kunat lang, si Ino naman, nag Bishop G5. Tapos, nag H6 yung kalaban, mabilis tumira. Alam din. So, ang ginawa ni Ino, kinapture niya po yan. Binawi po ng bishop at yan po ay linyahan pa rin. Ako po yung kalaban Ino, mabilis tumira daw si Ino, mabilis din. Tingnan nyo, 1.30 sila pareho, umangat pa eh. Pagka bishop takes F6, eto na, nag E3 lang si Ino. O, mabilis pa rin pinawalan yun. Kinasling lang na kalaban, napaisip na po ng halos 2 minutes. Pero mabilis pa rin yun kasi nagkasling matapang kahit na may mga tulak na dun eh, di ba? Anyway, si Ino, nag-quincito. Mukhang alam pa rin niya yung ginagawa niya. At dito po, ang tinira before, E6. Pero itong kalaban ni Ino, nag G7. Ayun, nag-spend po ng 5 minutes. At si Ino, dahil nobility na yan, napaisip si Ino. Grabe, ano titira ko dito? Di siya nag-E6. Hindi din nag-develop. Di ba? Umatras lang ang bishop. Medyo na weird one si Ino. Natagalan na si Ino dito eh. Siya po ay nag-spend ng 20 minutes at ang tinira niya agresibong knight E5 lang. Grabe. Tagal niya nag-isip, no? Anyway, ano po ba ginagawa ng Knight E5? Agresibo po talaga siyang aatake. May mga idea po na sacrifice later on dyan ha? Ang pinaka-tema niya po, kasi yung kalaban, nag-isip din ng matagal. Pinag-iisipan niya siguro kung kakapture niya yan. Pero mali yung capture kasi masisira o mawiwik yung dark square. Ang ginawa niya eventually, nag Knight D7 hinamon. Ngayon, pagka Knight D7, eto tinira ni Ino. F4 grabe. <laughs> Napaisip din ulit diyan si Ino, no. Effort lang. Talagang solid lang na pag kinapture mo 'yan, mag e F takes, mabubuksan yung F file. Later on kasi pwedeng mag-castling bishop D3, rook F1. Ganun po yung pwedeng gawin. Anyway, yung kalaban ni Ino, kinapture 'yan eh. Bakit niya po kailangan capturing? Kasi kailangan niya pong mailabas tong bishop. Ngayon, binawi po 'yan. At pagkabawi, eto nagtaka ako dito kasi nag bishop E6 lang. Ayun. Ibalik ko lang po ano, ang unang mga iniisip ko diyan, baka pwede bishop F5 atakihin yung reyna. Pero wala yan eh. Kasi magbi D3 lang. Pagka bishop D3 capture ka takes, okay na okay to kasi aatake na ganoon. Pwede mag castling, tapos rook F1. Talagang lamang po dito. ang puti pagdating sa atakihan kasi botas na yung F file eh tapos may pawn na sa H4 eh. ibalik natin doon hindi ginawa ng kalaban nag like E6 So, tamang develop lang, nakadepensa lang ko sa D5 na tinix po ni Ino yung D5. Kasi pag hindi niya kinapture, uh, black po kakapture, libre yun. Eh. Binawi po yan ng pawn. And then, bishop E2, develop lang si Ino na kung saan eto na po eh. Kung titignan yung oras, talaga nag-iisip na sila. Eh. Kasi 55 minutes lang si Ino, 44 yung kalaban, 11 minutes yung kalamangan ni Grandmaster Sadora dito. At meron po si Ino paparating na H5. di ba? bubutasin niya talaga yung kingside Dahil doon, alam niyo kung ano nangyari, yung kalaban ni Ino nataranta na dito. Eh. Nag-isip ng napakatagal at ang timira F5 lang na kung saan mali. Hindi ka daw dapat gumalaw sa atake, sabi ng engine. Pero gumalaw kasi siya, nag F5 siya, mali yan, dahil sa simpleng idea na H5. Yun yung tinira ni Ino. Ay, nakapagtaki. Bakit mali yan? Eh, pwede namang i-G5 yan, ah. Oh, goods na goods pa rin, ah. na Naklose pa nga yung kingside, eh. Hindi po siya naklose talaga. Kasi pagkakasling ni Ino, ito po ang problema. May pressure po ditong matindi. May pressure na matindi dyan. Pwede po kasi mag-bishop D3. Pwede yung pilahan niya na ganun. Kaya napakaganda ng H5 to weekend the f pawn. Ayun ang nangyari. So, ang ginawa po niya, nag-queen e8 eh. Bakit po? Sige, subukan mo na ilagay yung bishop dito. Kakainin ko naman yung pawn mo. Eh, syempre, si Ino, hindi ako ganun ka simpling player. Alam ko yun. <laughs> ang ginawa niya po, nag b3 para pressure naman po sa dalawang pawn. At pagka b3, ang ginawa ng kalaban Ino, nag-g4 lang eh. Sa kadahilanan na gusto niya talaga itong capturein. Ngayon, si Ino, Aba, binigay mo yung phone? Kainin ko yan. Na medyo ano yan, nakakabilib. Ba't po ako nabilib? Kasi pinin mo yung sarili mo eh. Oh, ang iisipin mo lang diyan eh baka tumakbo lang yung king, umiwas lang or dito, umiwas lang sa mga check ng night later on, eh madadali yung queen mo, gaganituhan na. Ah. Aba, pwede pa lang i-takes talaga 'yan. Kasi example lang po, no, nag-queen ka dito. Titilakan ka lang ng bishop c4 eh. Oh, Anong gagawin mo? Gaganito kasi siguro, B4, para pagka-capture, libre to Or pagka-quintex, capture yon libre talaga yon Hindi. Meron na pong knight takes E7. Capture takes. O, ba diba? Ngayon, balik tayo doon. Eh, coach, igalaw na nga lang natin yung king. Ayan. Galaw natin yung king para walang ganun. Tapos, eh, nakapin pa naman sa katayo gumanire. Okay? Meron pong knight C7. O. Sabayan na yan. Ganyan po mangyayari. Pag gumalaw yung bishop mo, capture yon o pwede bumalik dito depende sa yung pupunta yung bishop 1 pawn down na malinaw kaya ibalik natin doon napilitan po yung kalaban bishop takes d5 na lang yan po yung number 1 ng move at pagka capture nag e6 pagka e6 umatras o oh, okay magtaka bakit di kinapture kasi may ganun tas may capture doon magkakaroon ng play Okay? Kaya umatras lang. Pagka atras, nag king h8 na yan. Nagrook F4 naman si Ino. Ano ang plano niya? Dito siya maglalaro sa f file mag e 4 may pressure doon. Kaya ang ginawa niya, nag C8, wala ko pa kalag na Ka counterplay ako. Pero sinagot lang ni Ino ng rook F1. Pagka rook F1, nag -Rook D8, tingnan nyo. Kasi na-realize niya, wala pa lang ginagawa yun doon. Lipat ako kabila. <laughs> Ino, nag-king move lang. Pusang gala. <laughs> Nagulat ako actually sa king move hanip na yan. No? Kasi ang nangyayari, atakado po yung pawn. So, hindi niya makapture dahil may takes dito. Ngayon, bakit kailangan yung king move? Ito po yung play. Isasalpak niya yung king sa may b3. Ganun kasi nangyari or g3. Tingnan nyo ha. Pagka kung e7 yan, mm, sinalpak yung king doon. Para hindi talaga makapasok. Walang play talaga ito pong white or black queen. Ngayon, ibalik ko lang po, no? Uh, coach, bakit po? Kasi hindi nga talaga tinikman. Ano ba eksaktong mangyayari? Eh, parang nakalabas naman yung king. Ayan yung mangyayari. Wala pong kasunod yan. Kasi pagka queen h4 mo, magkiking g1, hindi mo naman maitulak dahil nakapin ka. Later on, babagsak yung f4. May dalawang passpon dito. Kaya balik tayo doon, nag queen e7 na lang para depensahan yung pawn. Kining mo ba na para hindi maka-check, nag e 6 na lang and then nag a4 o para wala kang ano, b5, hindi ka makapag-expand yan. Nag rook e8 naman, amo black tapos rook c1 lang si Ino. E. No, lumipat agad. Bakit po siya lumipat? Ang plano niya gaganito siguro. Gaganon papasok doon. O di ba? So ang tinira po nag bishop f8. Pagka bishop f8, nag ng na nga doon, no? At pagka queen, nag rook d7 na mali. Bakit? Na time pressure na po eh. Move 27 pa lang. Wala na siyang oras. Bakit po siya nag rook d7? Ito po kasi yung threat. So parang ayaw niya makapasok yung tori. Kaya nag rook d7 na sinagot na ni Ino ng e4. Ayun finally, binubuksan na po. Pagka e4, nagtira lang po ng rook d8. Kung ma counterplay dito na wala. Context lang ako yan. May depensa no. So, pagka takes, kinapture, and then ito pa nga matindi, kinain na lang ni Ino. Ito pong uh, F5, sayo na yan, na hindi tinix yan eh. Ang tinira po, Bishop G7, pakita ko lang bakit ano mangyari pagka takes, kasi simplehan ganun. Pasado ka harang, capture lang. pagka takes mo, pasado yon check. Ayan, endgame na. Ang ending, endgame na yan, 2 points up si Ino. Kasi babagsak pa ito eh. So, napakadali. No? Kaya ang tinira po is bishop g7 para walang queen f6 later o na sinagot ng queen c5 talagang hinahamon ni Ino. Hindi pa nga maganda yan eh. Ang sabi, ay, dipensahan mo na lang. Huwag mong ibigay. Kaya lang nag-alangan si Ino sa mga posibleng sacrifice dito. Ayun. Pero wala pala yun. Kuwari, rook c4, rook takes, tapos uh, pagka mo, bishop takes e5, simplihan mo lang ng rook f4. <laughs> Ready wala yan? Ayan no? So, parang may pagka-one piece up, no? Kasi pagka takes, takes, hindi naman po ito makapture dahil may bawi doon. Okay? So, balik natin. Pero ang ginawa nga ni Ino is Qc5. Kasi Qc5, simplifying, winning na kasi yan. At napilitan na nga po yan i-takes. It Kinabi po ng atore, kinapture yung pawn. Bishop takes lang po sa may g4. At ang ending nga, ayan na nga po, two pawns up, no? Pero nakahang ito, eh yun nga lang, di kay Napture muna yan. Nag-rook muna sa E8 eh. Na mali pa din. Kasi, inaatake niya sana. Akala niya, mapapabagsak niya. Eh, tinulak nga lang yan eh. Yan, binigay oh. Hindi mo pwedeng tikman basta-basta. Kasi may rook C8. At pag umangat ka dito, rook F7. Ito po yung threat na matindi. Grabe, no? Nakatake pa yung tori. Kaya gagalaw pa yan. No? Yun ang ginawa. Anyway, ang ending, pagkatulak, nag-bishop po yan sa F8 tinirahan lang ng Rook D5 pinalit, kinain yung ipo, syempre. Uh, babawi kahit pa paano. Pagka Rook F7, nag Bishop D7, for some reason, this is move 36. Eh, Nag-resign po yung kalaban eh. Tingin ko naubusan po yan ng oras. Naubusan po yan ng oras, no? Anyway, kahit hindi po siya naubusan ng oras, ano bang threat? magro rook na po sa D7. Tapos na din. Threat po ito eh. At pag ito ay gumalaw, let's say bishop e5 check, simple king h3. At uh, may mga idea na po na pwedeng itulak ganun. Pwedeng uh, dito. Tapos ganun, ganun, ganun. Ang <laughs> daming pwedeng ganun eh. No? Basta, eh, may passport lamang pa eh ng position ng mga tore. Kaya po, nag-resign na lang yun nabusan ng oras. Anyway, anong nangyari sa ibang table? Pakita ko lang. Sa board 2 po, hindi naglaro si Daniel Kison, kaya si Paolo ang naglaro dyan, nauwi sa tabla. Okay? Sa board number 3 naman, nanalo si Jim Jampol Gomez kay uh, Benil Maungo. Masarap to ah. Lalo na sa bagoong. <laughs> so, ang score po, 2.5 na. Uh, panalo na po tayo at ang nangyari sa board number 4 na uwi sa tabla si uh, I.M. Garcia So ang score natin 3-1 Panalo po ang team Philippines sa uh, team South Africa Abangan po natin yung mga susunod na laban na Muli po niyo coach PD Master Daniel Causo Hanggang sa muling pagkikita By the way kalaban po nila next round team United Arab Emirates Ang top board doon 2600 plus Kinawa ko na ng video yung top board dun eh. Si ano, Salim Salim. Lupit yun. Dating 2,700 plus yun eh. Malito po niyong coach ha. Kita-kits tayo. PD Master din yung kauso. Salamat. God bless. Don't forget to like and share. Follow and subscribe. Bye-bye po. That little mouse, cause I'm an